Nagalaw shout out, Sis Lilian, Wings, Nichorba, Sis Lilian, kamusta? Grabe ligpit ni Ping. Daming ano sa ano ba, daming ayusin sa bahay. Sisi Osang, from Sis Lilian. May tao pa lagi. Visit. May tao naman Sis Lilian. Nanahimik lang ba? Nakakagulat ka naman dyan. Sorry naman. Nagulat ba ikaw? Di atay. Kakagulat na pala ako. Sabi ko pa LS kahit saglit. Hindi ko na kaya mag ano ng oras ng hanggang yung bang ano sa yung oras natin diyan kasi nandito ako sa ano ba. Nandito ko ngayon sa lupang sinilangan. Sorry naman si Lilian, nagulat ko ikaw. Aray ko, LS lang ako saglit. Naka-silent. Naka-silent ba? Silent ba nakalagay? Sorry. Silent ba? Hindi ko alam. Pero naririnig mo ngaw-ngaw ko. Silent ba nakalagay? Sorry. Hindi ko ano. Hindi ko pansin. Sobra init dito sa Pinas ba? Malagkit sa katawan yung ano, yung hangin, yung pawis. Tao pagpasok ko. Wala ko walang tao pagpasok ko. Meron naman. Hindi lang ako nakapag-open cam kasi alam na this. Andito tayo sa ang ating itsura ay 1 million in the house. Yung aking ano pa naman, yung aking ano yan tawag niyan? Sa kong cellphone nakatalo yung dalaw. Eh, hindi ko ma-open siya. Isang cellphone lang gamit ko si Clean. Woo! Andito ako sa Pinas, oh. Pinas na Pinas ang itsura ko. Bakit ganyan ang kulay ng cam ko? Bakit nakaganyan? Parang hindi siya ano ko. Isa pa kasi buho ko, kaliligo ko lang ba? Ako ang naka-charge ako eh. Sige lang sis Lilian, sige lang, salamat. Hmm. Ang aking mukha ba? Ano sa ano ba sa ang tawag yan? Yung ilaw ko tapat na tapat ko oh. Sige lang sis Lilian, walang problema, salamat. Mag-ano lang tayo. Eko. Mainit. Mag alas 9 na. Kunting kibotulugan na naman dito. Ano daw? Face orange biting. Nail face orange biting. Yung ano ko ba yung mukha ko. Ano siya oh. Sa ilaw siguro si Lilian. Hmm. Masyado akong malapit sa ano. Yata na itsura yan eh. Pink talaga. Wala sa ayos kapag nagla-live. Sisi Ket, Kati, Keti, may galang shout out. Tamsak ho, salamat sa patamsak, si Lilian. Salamat sa paharang. Ang pangit ko today. Bakit kailan ba gumanda si Pink? Ang init sa Pinas, grabe. Lilian, may galang shout out. From Sisi Keti, Heart TV.
Hindi ako masyadong nag-iingay kasi nandito ko sa bahay ng biyenan ko. Malapit bahay si Ping. Makati ang mata ko. Alas 9 na dyan. Oo, sis Lilian, 9 na. 9:01. Welcome po, Sisi. 9 na ng ano ng gabi. Gusto ko sana sumabay ng ano yung alas 9 dyan sa atin. Kaso anong oras na yun? Masyado pang mahaba ang time. Kailangan ko lang mag-adjust ako ng kailangan ng ano, ilang oras pa bago mag-9 yan. Edward, mega love shout out. Salamat sa patamsak. Mag-ano ako sis Lilian, mag-schedule ako pagka mag-ano tayo magpa-game. Wala amo eh. Medyo ano-ano. Kaso nga lang, walang amo. Diyan gising ka. Oo nga sis Lilian eh, di ba pag yung time ng oras ng tulog natin diyan. Inaantok ako dito. Hindi pa ako kasi ilang araw pa lang ako. Linggo pa lang ako linggo, Lunes, pang ilang days ko pa lang. Ano ba, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. 3 days pa lang, 3 days, 4 days pa lang ako dito sa Pinas. Diba? Ilang days pa lang kasi mata mo sa oras dito. Oo. Kaya patapos pag yung alangan, antok na antok ako. Di atay. Tapos yung anak ko sabi niya, Mama, papasok ako bukas 7. Sabi niya, gisingin mo ako. Sabi ko, Bunso, oy ate, mag-alarm ka. Ay, nag-alarm siya. Hindi ba ako nagising? Nagising ako, sabi ng panganay ko. Sabi niya, Mami, alis na ako. Giatay. Hindi ko malang napagluto mga anak ko ba? Tulog pa ako. Pagbalik mo dito, ganun din, mata mo, masanay sa oras yan. Oo nga eh. Dan Paul Paclilian from Edward. Salamat, Edward. Oo nga. Ang hirap. Nag-a-adjust pa yung yung aking katawan lupa. Katawan lupa. Ang hirap, di ba? OTW, Edward, Francis Lilian. Oo nga, sis Lilian. Ang hirap, ano, panay ang kuligpit din. Kasi, alam mo na, yun lang oras ko magligpit. Tapos, pagka wala na naman. Kanina nagbabad ako ng mga labahin bukas. Salang ko siya sa washing. Ang pangit ng dito, ang pangit ng kulay ko ba? Bakit ganun? Ang pangit ng kulay ng cam ko. Ano pa dyan? Busy pa kayo? Ano pa lang dyan? Alas 4 ng hapon. Di ba? Kasagsagan pa ng trabaho. Dan Paul Paketi from Edward. Thank you, Edward. Thank you sa patambay mo. Malakas ba boses pa dyan si Lilian? Edward Dan, dating dikit po. Salamat si Katie. Nangati ilong ko. 3 million in the house. Thanks. Thank you po. Thank you. Ang pangit ang itsura ko, guys. Hindi ko alam. Sa ilaw siguro. Sabi ko makapag-LS kahit isang oras, di ba? Kasi hindi ako makasabay ng ng alas 9 dyan. Alas 9 dyan, anong oras dito? Ano pa lang dyan? 3. 3. Di mag-usad pa ako. Haba pa ng oras. Hindi pa ako makapag
Kailangan yan mga 12:00 siguro dito. Pax lang po, dito na po kayo Pinas kaya pala. Oo, 4 days na ako. Pero hindi ako nakakapag-LS, bisi-bisihan ba, daming daming ano ba, iintindihin, maraming lalakarin. Bakit ganyan ang kamot ko? Parang ang pangit, parang ano siya yung may ganyan, ganyan, ganyan. Umitim. Oo, si Sketty, andito ko ngayon Ketty sa Pilipinas. 4 days. 4 days pa lang ako. 4 days pa lang ako pero gusto ko nang bumalik. Gusto nang bumalik ulit sa trabaho. Mahirap yung ba, tambay. Walang ano tawag yan, walang kita. Puro palabas dito. Walang pasok. Pagdating ng katapusan wala kang aasahan na sasahurin ba. Tingnan mo, nuntok na ako. Saan po lugar dito sa Pinas? Andito ko sa Bulacan, sa Giginto. Dito ko ngayon. Then baka next week uwi ako ng Bicol. Punta ako sa aking nanay. Dito ka rin si Sketty Pinas ngayon? Saan ka dito sa Pinas? Aray ko. Wala yung ibang mga busy kasi oras ng trabaho diyan. Aray ko. Bulacan po, dito kami sa Imus. Cavite. Cavite ka pala. Nandiyan kilala mo ba si Osang nga. Nawala. Wala nangyari. Nag-ikot-ikot yung ano ko. Opo, si Inday din, si Osang. Oo, nandiyan sila ngayon diyan sila sa Cavite. Di ko nga alam kung paano kayo magkikita kasi ko nga magpunta ko sa kanila ba. Gusto ko silang puntahan bago ako
Nag-aano yung aking net. Dalawa na mukha ko dito. Ano nangyari dito? Oh, sa dalawa na yung mukha ko ba? Mahina yung net ko. Di atay. Ayan, nawala na yung isa. Buti naman. Isa na lang yung natira. Kailangan dito sa Pinas huwag kang mawawala sa tapat ng ventilador na sobra init ba. Diba? Antok. Yung mata ko parang gustong pumikit pero pag nasa higaan na hindi naman na makatulog. May aso pa. Mga 1 hour lang ako. Maingay yung aso sa labas. Four thirty pa lang pala dyan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Malakas ang hangin. Ay ko, ang init. Mainit ang Ay, bismillah. Umikot ang aking ang aking cellphone.
Thank you guys sa inyo lahat yan na naka-video. Thank you. Maingay ang ano namin. Maingay ang ano tawag dyan. Maingay yung aso sa labas. Ko. Kaya ko nalilitan. Ako. Naka 23 minutes na ako guys. Half hour na lang din. Mag-end kasi yun. Diba? Talagot ako. Wala na. Oh, bakit nawawala ito? Nawawala. Ang